Hello, good morning! Welcome to UAB TV. Please subscribe to my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update kayo sa mga video na ilalabas ko about CT125. Ang vlog natin ngayong umaga, magpa-change oil tayo sa ating first change oil. Tingnan natin yung speedometer. Ito yon, nasa 585 din yung takbo niya. Kaya first change oil ang gawin natin kasi hindi ko na pinabot ng 1,000 para kasi unang change oil lang. Next change oil siguro mga 1,000 takbo niya pag second change oil. Kaya abangan nyo yung pag change oil natin ngayong umaga at update ko kayo at salamat sa panonood. Mga unions, paalis na po tayo. Bibili tayo ng langis. First change oil natin sa CT125. Tara na! Right! Papunta na kami ngayon sa bibili kami ng langis. Ngayon, unang change oil natin, ngayon first change oil natin sa CT125, meron siyang takbo na 585 kilometers. Hindi ko na siya pinabot ng 1,000 kilometers kasi gusto kong wala pang 1,000, wala pang 1,000 kilometers sa takbo niya. I-change oil ko na siya para siguro, kasi first change oil unang change oil, kaya gusto ko hindi abot ng 1,000 kasi yun din yung advice ng mga ibang mga nagmumotor o yung mga expert na sa pagmumotor. Ang change oil natin, natin ng mga 1,000 takbo o kaya mga siguro 1,600 pwede natin pag second change oil. Ngayon first change oil natin, abangan nyo yung yung pagpunta natin pagbili ng langis. Okay? Okay? Ito yung binita langis sa Petron. Yung points niya is nasa 5 points. Yung points na. Papaliwala ko din yung kung anong gamit ito sa Mix Plus. Ngayon, ito yung napili kong langis. Is AA 20W50 Jaso Mato Grade API SL. Okay? Hello, andito na po tayo. Ito yung user guide ng CT125. Ito yung user guide. Nandito yung yung nakalagay dito yung
langis na bibilhin, recommended. Recommended oil, ECA 20W50 of EPI SL Jasoma grade 2. Oh. Check natin kung tama. Check natin kung tama yung yung binili natin na langis. Check natin ha. Oh. Check natin. Ito yung biniling langis na ito yun, check natin kung tama. ECA 20W50 EPI SL din siya. Oh. Jasoma 2 wala lang nga yung grade. Oh, iwan ko lang sana kalagay yung grade dito. Okay lang. Okay? Oh. Hello, alright. Ito ngayon sa Superbike. Ito dito sa Barangay Tunton, Lingayen, Pangasinan. Ito yung sa Superbike. Kasi andito tayo ngayon kasi ito yung unang change oil natin dito sa ating CT125. Ito nakahanda na yung natin CT125. First change oil niya ngayon. No? Yung takbo pala ng ating motor is nasa 597 kilometers. Yeah, first change oil. Abangan nyo. Okay? Si Bro CG, siya yung maintenance dito sa Superbike. Siya yung magaling magkulikol. Magkulikot ng mga motor. Ayan na, yung pala natin, CT125, nasa gilid yung niya. Yung bukasan ng langis niya. Medyo natagalan tayo ng konti kasi pinapalamig pa natin. Bawal kasi buksan daw pag mainit. May sira. Ano may sira bro pag mainit? Ang masira? Yung niya, yung pinaka-lock niya. Pinaka-lock niya. May sira. Kaya dahan-dahan lang ang pagbukas. At saka dapat malamig yung makina. Okay? Kasi kung di malamig yung makina, malulustrid siya. Oh, malulustrid. Oh, ayan na yung lagayan ng langis. Ayan na. Sa gilid siya, hindi sa ilalim eh. Itong CT125, nandito sa gilid. Ayan na, op. Okay. Kala ko matamaan ka ng manubila bro eh. Umikot siya eh. Ayan na. Oh, dito muna talaga ang unang change oil dito muna sa kanila muna kasi sila yung mag-maintain. Yan na yung langis mo. Yan yung langis mo. Kukunti na lang? Hindi, marami yan. Sasagilid natin. Ayan na. Siyempre, tumutulong ka oh. Ayan na yung langis. Ayan na yung matagal na stock na langis. Yung langis niya. Ito yung langis na nasa loob. Buti na siya napapalitan. Kasi matagal na siya dyan. Pero papalitan natin. On 20W50 ECA Jaso EPI SL MA2 o MA grade 2. Okay? Ayan, inaalog-alog ni Bro CJ yung CT125 para lumabas yung iba pang langis sa ilalim. Ayan. Kasi meron pang tira. Ito yung filter ng CT125. Medyo marumi siya pero nilinisan ni Bro CJ ng tubig lang. Tapos punasan muna nyo ng basahan o pamunas para hindi mahalo sa langis yung tubig. CJ yung filter ng langis para yung tubig na inugas kanina mawala, mapalitan ng langis yung tubig. Ito na yung filter. Pwede na. Check mo kung may tubig pa. May filter siya, yung CT125, ayan na, yung filter, pinasok na yung filter. Yung filter pinasok na, tama ba yan bro, pagpasok? Tama. Asan na yung takip po? Yung takip, ayan na. Ayan takip. Yan na, papasok na. Ito shoutout natin kay Bro Victor. Yeah, Yan. Bro Victor, hello, mag-hi ka sa ating channel. Si Bro Victor, shoutout sa'yo bro. Okay. Ayan na, binano na kay Bro CJ yung binalik niya yung ginamitan niya ng Kulikol Tools.
kinulikol na niya. Talagang magaling na magkulikol to si Bro CJ kung mahigpit o tama-tama lang. Okay, lalagyan. 900 lang. Okay, hindi yan uubusin. Oo. 900 ml ilagay dyan, di ubos. May sobra pa yan, kaya yung sobra dyan, iuwi natin para Palinis na kabina. pang ano dyan. May plano tayo dyan, Meron tayong, yan, kung gusto nyo kumuha ng motor, meron silang iba't ibang brand. May Honda, may Yamaha Mio, meron ding Mio na iba. At doon naman, meron silang Inmax tsaka ADV. Ayan na. Dito lang sa Superbike. Yun. Ito na. Patirahan niya na ng ano yan, titirhan ng 900 10 ml ang ititira dyan. 10 ml. Alam mo ba kung ilan yung 10 ml, bro? Alam mo yung... Oo, siyempre. Oo. Alam ni Bro CJ kung ilan yung 10 ml. Kaya wala namang naka-label dyan. 900 ml lang ilalagay dyan. Oh. Alam mo yung ano niya, bro, yung bigat ng 10 ml. Oh, alam ni Bro CJ yan kung anong bigat ng 10 ml. Siya ilalagay dito sa City 125 natin is 900 lang. 900 lang ilalagay. Okay? 900 ml lang ilalagay. Purasan mo natin yung gilid, bro. Itong gilid ng ano. Punasan ko muna. Yung gilid, yan. Para malinis. Para yung buhangin. Kasi malapit tayo sa tabing dagat, kaya mabuhangin yung motor natin. Yan na. Oh. May natira pa, oh. May natirang 10 ml. 10 ml natira. Pero magagamit natin to. Okay? This is it. Okay, maraming salamat Bro CJ sa pag-change oil for change oil natin. Pero second change oil, baka kapit ni Bro CJ, pwede na daw na ako na mag-change oil. Okay? I-kick mo na ni Bro CJ yung ano. I-kick mo na. Hello! I-kick mo na para... Bro, para saan yung kick na yan? Para saan yan? Para yung langis, mag-circulate. Mag-circulate. Oh. Hello! Oh bro, spell circulate, spell. Oh, para mag-circulate yung langis. Ayan, susi. Ay, susi. Saan yung susi natin? Dito, susi natin. Okay, ayan na. First change oil ng ating City 125. Hello! First change oil. Oy! Ang ganda, one click. One click, oh. Hello mga Yinians. Okay, tapos ako tayo mag-change first change oil dito sa Superbike. Please subscribe to my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update kayo sa mga video na gagawin ko. Okay? Maraming salamat sa panonood and God bless you everyone. Please subscribe to YEB TV. Okay?